Ala pa natin timing ni tayo tao. Nusa ka ata kawan. Nagtinda kami palang pumuda pagpagiko. Isi ka narasok ka darab. Tagari baka dumakang sa balik. Ano, love? Maghahawak kami na lang tayo maghapon. Oh my God! Oh, no, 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 no. Oh, no! Hoy, love! Hoy! Uy, Andres, partakan mo dito Patay ka pa, hindi ka malmalpasin. Ate ka rodon na malmalpasan. Hindi ka gililom. Hintan. Yung laki ating nga tao niya, sila makatututor. Success. Nagkado kami nakangkot at tingin, hugot ka mo tayo. Ganun man natin Tapos si Kubong. Uy, mamimiss ko ka di Kubong kay. Madi ati siyang ko, kahit ko ilan. Love, gandang tumambay dito na tahimik. Kaya nga, love. Ang lamig pa. Tatawag siya ni Kubong. Kasi nagijay. Wait a minute! Love, kahit anong mangyari, mahal na mahal kita, hindi kita iiwan. Talaga? Oo. Love, walang tao. O bakit? Kung walang tao. Alam mo na, ikaw naman, ang hina mo, parang hindi lalaki. Gusto sa babi ko tumubingan. Nagubing ka pa lang mo dati kasi siyang pa. Pinagkapoy mo dubingin. Isa ka di kay kinarok ko agad din What? Yan na yan. Sila mo na sigurado mo. Sika mo lahat pilipilitan tansag. Bango-bango naman ng buhok mo, Love. Siyempre, kailangan mabango ako kasi kasama mo ako. Kinis naman ng legs mo, Love. Love. Ang bango-bango naman ng buhok mo, Love. Ang kapal-kapal pa ng balbas mo, Love. Makita ko na yung makitang ito ka. Mag-sweet na siya. Ay, sigurado ata ba mangangot ko. Mangyala na kita. Amod akong tao Oh my God! Kita pa lang. Bitinin ta. No, kasi sumakit po sa mga Ano? Hanggang amoy-amoy na lang, love? Yan lang ba yung kaya mong gawin? Wala nang iba? Kape mo ibintong ba? Saksa mo sumakit ipuson nan. yung gura ito na. Mga ala pa natin timing ni tayo tao. Nusa ka ata kawan. Nagtinda kami palang pumuda pagpagiko. Isi ka narasok ka darab. Tagari baka dumakang sa balik. Ano, love? Maghahawak kami na lang tayo maghapon. Oh my God! Oh, no, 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 no. Hoy, love! Hoy! Kinis lang naman kita! Nagganyan ka na! Anong gagawin ko dito? Love! Tulong! Tulong! Love! Hoy! Hoy! Tulong! Tulong! Nagpasikil mo, libre pasikil mo ba? Kinis na lang ka. Wala, magkatulungan? Hindi, dito pa lang. Lop, baka na yung hindi mo nagsasardungan. Pasikil mo latan. Baka natin mangyari ng dito. Ay, ay nga basol ka, sisirip lang may. Adi babae, aking basol. Love! Ano ba nangyari sa'yo? Ba't ka nagkaganon? Love, sinumpong na naman yung pasikil ko. Kiss lang yung ginawa ko sa'yo. Nagpasikil ka na. Pasensya ka na, Love. Hindi kasi ako nakainom ng gamot ko. Biglang tumaas yung adrenaline rush ko. Okay. Bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Kinabahan patuloy ako sa'yo. Ano? Kaya mo pa ba? Tuloy na natin. Sige, Love. Lalabanan ko yung sumpong ko. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Kahit may pasikil ka, palaban ka. Okay, tara.
Ngalat ang bahak. Taburi-buray. Malasing ka nung kita tindahan mo kasta. Sige. Nagluko na dito yun, kita tindahan pag-alanda. Love, simulan na natin. Sige, ako bahala. Hu! Era ako inyo! Puno ni Pasikila, mangyalamot tayo. Nagubingan pa lang, amumaan. Kisti sa bayo. Pumano kayo man lang ito yan. Nagado nga pangyalaan nyo, tipa tindahan ko. Baka malasin na to. Tara na, lab. Sa iba na lang tayo pumesto. Tara. Kisa ba natin sa babae? Tapi papros na. Gawag sumada na ka. Oh my God! Ang kapo. Maan, mabali na dyan. Ano, sinakay na ko na bakit mo? Pulong ka ah. Lab, sumakit tuloy yung puson ko. Istorbo talaga yung dalawa. Hayaan mo na, Love. Maghanap na lang tayo ng magandang pwesto para matanggal yung sakit ng puson mo. Tara. Awanan ba? Narabit ang hotel at tindahan mo. Masalungay. Paribak sa ulit ato yun. Madya! Nagbambanlugap tapos paribam. Nakadungan lengket nga na yung warkot to yun. Kanon to pinatamamal pa sa tao, kita pinagalat iwan eh. Panaw. Kasi nung oras dati pagalan tati panaw, ganalayo sumoy. Urain ta nga, bumasiti danong.